Idol, paano kung may salary loan ako? Pwede ko mag MPL? May nagtext kasi sa akin yung Pag-IBIG qualified daw ako MPL. Well friends, ito yung tanong ni Sir sa ating Q&A with Prof AMN. It's about Pag-IBIG MPL renewal. Sige po Sir, I will answer your question. May research tayo sa website ni Pag-IBIG. So I will answer your question in a direct concise And with example. Let's get started. unang una sir, ang pagtext ni pag-ibig sa iyo is uh, green plug yan sir na pwede ka mag-renew sa pag-ibig MPL ninyo. Congratulations. So ang tanong po ninyo, when can I renew my MPL? Answer, you may renew your Pag-ibig MPL after paying an amount equal to at least 6 months or six-monthly amortization. And upon satisfying the eligibility requirements, the outstanding balance of your existing loan shall be deducted from the loan proceeds of your new loan. So, simply said, friends, uh, pag may six months ka na payment sa MPL, then mag-submit ka ng mga eligibility requirements, yung loan application form, yung proof of income or latest payslip, yung mga valid IDs po na photocopy, and then may outstanding loan balance ka, no worries po. Pwede ka mag sir, as long as i-deduct po yung loan balance sa new loan proceeds po ninyo. And importantly, may 6 months payment na kayo. Qualified na kayo mag loan sir. In your case, na text ka ni Pag-ibig, nakita nila sa system or system-based po yon ang basis po nila para mag-text sila sa Pag-ibig members na qualified. And kasali ka doon, sir. Congratulations. Punta ka agad sa Pag-ibig branch or online filing na tayo ng Pag-ibig MPL. Alright? So, ang, ang next question po, how much po yung malo niyo Answer, ayan po. Qualified members can borrow up to 80% of their total pag regular savings which consists of their monthly contributions, their employer's contributions and accumulated dividends earned. That means that the more you save in your pag regular savings, the higher loan amount you may apply for via the MPL. If you have an outstanding pag-ibig calamity loan or is it or multi-purpose loan, the amount you may borrow shall be the difference between the 80% of your pag-ibig regular savings and the outstanding balance of your pag-ibig calamity loan or MPL. So yan po ang sagot ni pag-ibig, sir. So you can borrow up to 80% na pondo po ninyo Uh, consisting of regular savings, your personal share, employer's counterpart, and accumulated dividends earned. So, sinabi din ni Pag-ibig na the more you save, the more you get bigger amount sa MPL ninyo. Kasi nga 80% sa pondo ninyo ang maloon po sa MPL. All right. So no worries po sa existing loan kasi ideduct lang po 'yan sa sa new loan. Okay? So hope na nasagot ko yung question ni Sir. Thank you for watching. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless and two thumbs up.